Hi guys, nandiyan Castro again and welcome to my YouTube channel. And ngayon sa video na to, tuturo ko kung paano kumita sa pamamagitan ng pag-vlog ng libre. So hindi mo na kailangan sarili mong website or Google AdSense account para kumita. So bago ko i-reveal sa inyo yung website kung saan pwede ka makapag-vlog ng libre at kumita na extra income, gusto ko muna invite ka na mag-subscribe sa aking channel and click the bell icon para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng video about making money online. So, and huwag mo rin kalimutan i-click to link sa baba ng video na to para sa number 1 recommendation about making money online. Ito siya. Ayun. And let us start. So, website na to ay medium.com. So, medium US based company siya, vlogging. So, about pag-vlog, gusto ko munang malaman nyo. Mamimili ka naman ng content dito. So, about health, baka magkabusa, nakikita mo naman yun. About health, business, lifestyle, or politics, or etc. So, mimili ka kung anong topic na gusto mo. Okay? So, I wish kung saan kayo passionate na topic, yun ang sulat nyo. Diba? So, ito, pakita ko konting break about dito kay Medium. So, ito pa siya, konting ano sa kanya. Ayan. So, we believe are there of something. So, itong ano to, pwede dito kayo mag-join sa Medium partner program sa Stripe. So, yung Stripe na yun yung partner nila dito. Yung Stripe ang para advertiser nila. So, ito, how it works. Ito siya. Write something good. Yan. Share your thinking about something that matters to you. It can be short or long or serious, funny, recorded. Opinionated. It's the quality of your text that account. Put your work to put your story to work. So, yun ang vlogging. And then ito, meron ditong curators. So, get amplified by curators. Curators, sila yung mag-rate ng ng gawa mo, ng vlog mo. Magko-comment din sila doon kung anong maganda, anong negative do sa vlog mo. And sila rin yung mag-a-advise sa'yo kung anong man dapat gawin sa sa next vlogging na gagawin mo. Diba? At kung for example, hindi maganda yung vlog mo, bibigyan ka rin nila ng mga tips and advice para maggawa mo yun na maganda. So, ito. Earn for your work. If you are partner program, you will earn money when subscribing members read or upload your work. You may receive bonuses from our editors. So, ayun, dikita sa members tsaka sa mga readers, hindi sa advertiser. And number 5 is get paid monthly. So, every month, every end of the month, magde-deposit sila direct to your bank account or debit card. And expand your audience. Your story doesn't end. Keep it writing about you have love, build and burden you. The leadership will help spread the word too. Yeah. Ito yung last part. You are rewarded by reader, not advertiser. So, yung kung saan nagbabasa, yung mga nagbabasa, doon ka babayaran niya sa advertiser. So, dami nagbabasa at nagsubscribe, doon ka kikita. And then last month, statistic for story published in May. Last month, May. Ito yung the highest amount earned for a single story, $2,524. So, equivalent to 125,000 sa pera kung sa isang story niya lang yun. So, siguro trending yung story niya, nag-viral talaga. And then, boom, 125,000 pesos.
And then the highest amount earned by a single author. Marco, hindi na masama, 6,422. Single author. So, kung kita siya monthly ng 6,000. And then the percent of active writers who earn over $100. 40%. So, siguro sila yung mga active writers every day. So, or sila yung mga gandang content sa mga vlog nila. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Ito. Pag-click mo itong join the Medium Partner Program, pupunta ka sa site, sa page na ito. Ayan. Kung saan mag-sign up ka sa start. Ayan. So, ilalagay mo yung basic information mo dito. Ayan. Business, employee identification number, optional kung meron kang company, and then address, legal name, birthday, and then SSS number, social security number. Okay. And lilink ko dito yung card mo, card statement mo, bank details, and link mo lang dyan para every end of the month may kinita ka, i-direct na lang yun sa bank account, de-deposit. And then click authorize access to this account. And ito siya. From June 8 to June 15. So, dito sa isa, 157 views so far. And then, meron ako dito 8 stories. Pero ito yung pinaka madaming views. 9 reads this last week. Okay. So, recommend ko talaga itong Medium kasi once na nag-post ka ng vlog mo, so napakadali mag-sulat dito ng article, napakaganda ng magiging content kalalabasan, and then napakadali lagay ng picture, lagay ng video. So kahit baguhan ka pa lang sa pag-vlog, may konting knowledge ka na dito, is re-recommend ako talaga itong video nito kasi napakaganda na talaga ng quality. Okay. So kung nakakita kayo ng value dito sa sa video na to, gusto ko lang click nyo naman itong like button. At huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe and click this link para sa akin ng recommendation of making money online. So, see you on the next video. Bye-bye.